Tumanggap naman po ng libreng abono pong mahigit na sa 1,400 na magsasaka sa bayan po ng Mangaldan noong Abril 14 bilang suporta po sa kanilang pagsasaka ngayong dry season. Sa ilalim ng Rice Production Support Program, katuwang ng lokal na pamahalaan at ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng mga agricultural inputs. Kabilang po dito ang nasa 1,143 sako ng urea fertilizer at nasa 7,675 piraso ng biofertilizers at foliar sprays. Ayon sa ahensya, ang urea ay mayaman sa nitrogen na nakatutulong sa mabilis na paglago ng dahon at tangkay ng palay. Ang biofertilizers naman ay may mga microorganisms na nagpapabuti sa kalidad ng lupa, habang ang foliar sprays ay direktang ini-spray naman sa dahon upang magbigay ng sustansya sa pananim. Batay sa ulat, ang pagbibigay ng abono ay nakabatay sa lawak ng sinasakang lupa ng bawat magsasaka. Isinagawa rin ang distribusyon kada barangay upang matiyaka ang maayos sa sistematikong pamamahagi sa lahat ng mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.